Isang napakagandang umaga sa ating lahat. Kamusta kayo mga bata? Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako si Teacher Norhana Dumaot, your teacher in Aralin Panlipunan 6. Hulaan natin kung sino-sino ito sila. Ano nga ba ang partisipasyon ng mga kababaihan sa pagkamit ng ating kalayaan? Yan ang ating tatalakayin sa ating aralin. Sa simula, lalaki lamang ang mga kasapi sa katipunan. Dahil sa paghihinala ng kanilang mga asawa sa kanilang pag-alis-alis tuwing gabi at nababawasan ng kanilang sahod, ang katipunan ay napilitang itatag ang kanilang samahang para lamang sa mga asawa, kapatid at anak ng mga katipunero. King tulong ang nagawa ng mga katipunera. Sila ang nagtatago ng mga mahahalagang lihim na dokumento ng katipunan. Dumako na tayo ngayon sa ating aralin. Sino kaya itong mga babae na ito? Hindi matawaran ang ginawang kabayanihan ni Melchor Aquino o mas kilala bilang Tandang Sora na sa kabila ng kanyang katandaan ay kinupkup at pinakain ng maraming mga katipunero sa kanilang tahanan. Ito ang dahilan kung bakit siya ay pinatapon sa Marianas Island ng mga Espanyol. Tandaan natin, si Melchor Aquino ay tinaguri ang ina ng katipunan. Higit na kilala sa bansag na Tandang Sora. Sa gulang na 84, aktibo siyang nakibahagi sa mga adhikain at pakikibakan ng mga katipunero para sa kasarinlan. Sa panahon ng pakikipaglaban ng mga katipunero, binuksan niya ang kanyang tahanan, pinakain, nagbigay ng mga gamot at inalagaan niya ang mga sugatang katipunero. Sino ba si Trinidad Dixon? Nakilala rin sa mga babaeng tumulong sa pag-aaruga sa mga sugatang katipunero tulad ni Trinidad Dixon na tumulong sa pag-aaruga sa mga sugatang katipunero kaya siya ay tinaguriang ina ng biak na bato. Tandaan, si Trinidad Dixon ay kilala bilang ina ng biak na bato at Mother of Mercy. Itinuturing na ina ng Philippine National Red Cross at naipakita niya ang kanyang tapang nang lumagda siya bilang kasapi ng kilusan gamit ang kanyang sariling dugo. Dumako naman tayo kay Gregoria de Jesus. Sino naman itong si Gregoria de Jesus? Hindi rin mawawala sa talaan ng magigiting na babae nang himagsikan si Gregoria de Jesus na asawa ni Andres Bonifacio na tinaguri ang Lakambini ng Katipunan. Siya ay isa sa mga katuwang ng mga katipunero sa pag-iingat ng mga papeles ng Katipunan. Nakilala sa tawag na Lakambini ng Katipunan at sa bansag na Orang Dabuan. At bilang pangalawang pangulo ng kababaihang kasapi ng Katipunan, Teresa Magbanwa. Taga-Capiz, Iloilo si Teresa Magbanwa dahil sa kanyang tapang na mamuno at makisangkot sa mga labanan. Tandaan, siya ay binansagang Joan of Arc ng Kabisayaan na sumisimbolo sa kanyang katapangan at kahusayan. Ipinamalas ang kanyang katapangan at kahusayan sa taktika ng pakikipagdigma nang hilingin niya sa kanyang tiyuhin na pahintulutan siyang lumaban sa mga sundalong Espanyol. Dumako naman tayo kay Marina Dizon Santiago. Si Marina Dizon Santiago ang kalihim ng KKK. Sinunog ang lahat ng dokumento ng KKK
Pagkatapos mabunyag ito para malaman ng mga Espanyol ang sekretong katipunan. Tandaan, siya ang kauna-unahang babaeng kasapi ng katipunan, Gabriela Silang. Ipinagpatuloy ni Gabriela Silang ang pakikipaglaban sa mga Kastila nang mamatay ang kanyang asawa na si Diego Silang. Mga bata, nandyan po ba kayo? Tandaan, ito ang mga kababaihan ng Rebolusyong Pilipino. Sina Tandang Sora, Marina Dizon Santiago, Gabriela Silang, Trinidad Tixon, Gregoria de Jesus, at Teresa Magbanwa. Meron akong mga tanong para sa inyo. Unang tanong, sino ang tinaguriang Joan of Arc na sumisimbolo ng kanyang katapangan at kahusayan? Isip-isip! Tama! Si Teresa Magbanwa ang binansagang Joan of Arc. Pangalawa, sino ang kalihim ng KKK? Isip-isip! Magaling! Ang kalihim ng KKK ay si Marina Dizon Santiago. Pangatlong tanong, sino ito? Siya ang nagpatibay ng pakikipaglaban sa mga Kastila nang mamatay ang kanyang asawa. Isip-isip! Tumpak! Si Gabriela Silang. Siya ang nagpatibay ng pakikipaglaban sa mga Kastila nang mamatay ang kanyang asawa na si Diego Silang. Pang-apat na tanong, sa edad na 84, binuksan niya ang kanyang bahay para sa mga katipunero na sugatan. Ginamot at pinakain niyang mga ito. Isip-isip! Magaling! Walang iba kundi si Melchora Aquino, ang ating tandang sora at binansagang ina ng katipunan. O ano mga bata? Nagustuhan niyo bang ating aralin? Sige nga, kung nagustuhan niyo ang ating aralin, bigyan niyo nga ako ng masigabong palakpak. Hanggang sa muli, ito si Teacher Norhana Dumaot, your teacher in Aralin Panlipunan 6.